Ayan, ngayon ang aming panahon, guys. Pupunta kami maglalaro. Ayan. Ay! Malupiad mo tipayong. Ayan oh guys. Ayan ang kapal ng snow oh. Ayan si Ate Betty. Yan yung bahay namin guys. So matatabunan na siya. Ayan. Ayan. Manang naman eh. Hanggang dyan lang naman siya. Oy, ay, ay, ay. Hangani sa hangani handang hangad diyan. Sino ka ta diyan? Sino ajay? Amo, nag-slide. Katakot. Nag-slide yung ano. Akit tayo dyan manang oh. Eh turun-turun yan dasyana. Ay atak mo siya. Matigas kaya. Hindi kaya. Yeah! Jai. Ay dapat inanok. Ayan guys, umuulan ng snow. Ayan, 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 nalaglag na yung aking. Ay! Bagyo! Bagyo ng snow! Kapayo kami. Butan mo, datilugan doon, may mangig. Ayan guys, ang kapal ng snow. Oh, ayan, ayan, ayan. Dito nag-ano yung sasakyan kanina, oh. Nag-ano siya. Ay, ano ba yan? Laging nahuhulog. Guys, hindi kita yung snow yata. Ayan.
Magla-live ka? Hindi. Ay, oo. Pwede rin ako mag-live na. Oo. Ilagay ko kasi may stand ako. Masisira yung cellphone mo. Bakit? Hindi. Sa Pilipinas, putik. Dito naman, putik ang snow. Dito mas maganda dito, manang. Tapos lagay mo yung ano, Saan? dyan, lagyan mo ng, Ni Greg Ajay Junior ata. one. Hello! Nyok! Nyok, tabotsoy. Nyok, nyok, nyok! Nakapayong ka. Hindi ko makita yung mga ano. Nung kami nag-sunglass, Nabasa yung cellphone ko. mukha naktupay kanyo. Ano ng payong dyan sa ano? Ay! Dyan mo ilagay yung cellphone mo. Aw. Dito? Oo. Di ba huhulog? Ganyan. Ay. Yan! Hi guys. Wala kaming ano, taga-video. Dito, lumayo ka Hindi mo pero mabasa yung ano. Wala na. Si Ingay yung last kanina. Marites Castillo Arellano. May ano sinabi? Ay. Ano yun? Di ko mabasa. Tabon na naman tayo na. Oo nga, natabunan na naman tayo. Asan na dyan siya? Banan nyo manen. Agbagbagyo. Payong manang maano yung ko natin. Agbagbagyo. Agbagbagyo is now. Lilipad-lipad yung payong. Ay, lamig. Para na kami pato. Pumunta kami kila ano kahapon, Maribek. Wala na yat. Ay, malakas doon. Ang lakas Dito kasi may puno, kaya parang hindi Kaya nga malakas. dito tayo para hindi tayo maasa. Punta tayo doon o sa ano, sa garden. Diyan. Wala na, na-stuck yung sasakyan. Stuck on. Hindi, pumunta sila dyan Kaya nga, na-stuck yung sasakyan nila, pumunta sila dyan, nagsilong. Baka ano, nakabukas yung pinto natin. Sino yan? Dapat ada traktor yun. Narumwar kayo. Ada traktor Wala, eh. may alaga kami. Ayan, sabi ni Tess. May traktor kami, pero hindi marunong Hindi kami marunong. mag-operate. May pang-alis kami ng snow. Tinatamad pa yung mga Hello guys! Taga- Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Yung aking ano ay basang-basa na siya, amanang. bakit kasi Naaanuhan ng kuan yelo. doon mo ilagay sa dulo. No. Pag nung hapon ganito, 4 na araw daw. Wala, naglubo. Kaslata lang, di baka nga nagbuho. Kasi balay niyo. Ajay, no isa, dalawa, tatlo. Sagpatalo nga palapag. Kasla 9 floor. Di kami lang ang dalisita, kati karni. Nag-isus kami. Ulang-ulang. Ayun naman ang sa akin. Ayan, nagbablog. Hello guys! Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ni Madam Mona Lisa. Hi madam! Irina Lakana. Basta ka option. Lester Joshua Galisa. Kumusta kayo dyan sa Isabela? Isabel. Ay! Ang sayang kong Lumipat na! Ah! siya. Masak ka! Masak ka rin! Taon, sigig sana. Magmalmalim atoy, kakalain. Di kalman, nakapagnakan, di pwede ka na eh. Tapos di tayo balayaw. Yan guys, ang lakas ng ano. Kuna ni Maribel ke, isip no kuna. Nahan ako na. Ang taas-taas. Anak ko kaya. Pasok na kayo, Mara.
Sino yan? Sino? Masanay kayo. Dito pa rin sa bahay kaya Oo. masadap. Kasi naano ko yung kwan. Paano tayo akyat? Lubog naman hanggang tuhod. Di maglakad. Bali sana kung hindi tayo. Freezing na yung kamay ko. Ayan oh, ang ganda sanang maglaro kaso sobrang lamig talaga. Ay! Tignan nyo po. Hanggang tuhod kaya. Hanggang tuhod. Dito mas maano. So ano dito? Dito ako sa dinaanan namin. Maganda yung dinaanan kanina. Dapat pala manang ganyan. Ha? Ganito ang ano niya. Tayo na, pasok na daw tayo, sabi ni Marilyn. Wala pa nga akong video. Mag-inhale dito. Kasi wag sa lalim ng bahay, laging heater. Ayan oh. Ito yung pinag-iihawan namin guys. Wala na ngayon. Yeah! Ayan. Ha? Ano yan? So ayan guys. Inano na ako ni Manang. Ayan, hindi kaya ng lamig. Talagang sobrang lamig. Ayan oh. Bahay namin.